mo niyo. Kailangan. Mga master, 5 piso lang bawat isang piraso. Napakainit pa. Ang laman niya, oh. Oh, tingnan mo. Grabe, oh. Dito sa probinsya namin sa Bicol. Grabe. Napakamura. Dito kami sa daanan, oh. Dito ang bahay ko sa daanan. Pag may dumaan, bibigay ko dito. Bibigay ko talaga to. Oh, napakasariwa. Malagkit. Malagkit yung mga master. Yan, oh. Grabe. Napakamura. Saan pa kayo? Dito na kayo kay Willie TV the Barber. Subscribe. Mga master. Thank you. Mga master, province to. Province of Bicol. Ang sarap niya. Yeah. Sarap. Grabe. Sarap. Malagkit siya. Pwede rin sa kulang ang ngipin. Sa mga walang ngipin, ipahimay na lang. Sa mga kompleto ang ngipin, mas the best. Anong tawag ninyo sa inyo nito mga master? Ito, pakalat-kalat lang dito sa amin sa probinsya. Pero napakamahal po nito. Ito yung mga pinapasalubong na ginagawang candy. Mga naka-stack lang dito sa amin sa bahay. Hindi na basuhap. Ayan, binilad ko. Ngayon, gagawin po natin tong ano to yung tanggalin natin yung ito pinaka ano niya. Tanggalin natin yung pinakabao niya. Ang laman po nito ay ito. Yan. Ito yung ginagawang pili na. Pili, candy pili. Yung mga ginagawang pasalubong. Mga mahal to. Mga master. Tingnan nyo mga master ha. Pakita ko sa inyo. Yan sa mga master. Pakita ko sa inyo. Paano ginagawa yan. Tayo sa tabi ng kalsada. Dandan lang para buo. Yan o, para buo siya. O, buo yan. Yan. Yung pinakabao niya mga master. Pinakabao niya. Ayan o. Tingnan niya, kita niyo. Kahubad tayo kasi maliligo ako eh. Binilan ko to kahapon. Yan, dandan lang para buo yung pinaka nap niya. Sarap nito. Ang mahal nito sa Maynila. Terminal ng bus, mahal. Ang ginagawang candy to. Dito lang to sa amin sa Bicol. Karami nito. Tsaga-tsaga lang. Ang pinakabaon ko, basagin mo lang siya. Oh, sarap mo oh. Marami pa to? Wala na? Wala kang naipon? Yan mga master oh. Yan. Babalatan pa yan. Wala mo. Hoy. Tagal siya. Kaya buo. Yung pinakamali. Napakamahal dito. Yan o. Opo. Ano?
Ay, kayos. Oo. Tawag ko yan po. Tawag ni Bayan po yun. Tado. Pwede naman. May kambal pala to mga master oh. Pag masdan nyo. Kambal siya oh. Dalawa. Yung kambal oh. Master oh. Pagkakang siya. Pinagbalakang. Ito yung laman. Hindi mo siya kainin ng balat. Ng tinuktok. Ano? Master, ng tinuktok ay Ano ka lutong na? Bicol to. Ha? Ano? May maanghang, may ano. Ano ang hipon ba yan? Opo. Oh, hipon daw. Hipon daw sabi ni Ari. Naka-vlog tayo ah. Naka-vlog. Ayan. Yan po mga master. Oh, nakabili tayo sa Tara po ito. Ginataan, tinuktok. Oh, salamat mga master ng ginataang kamutin kahoy. Yan. Yan. Sahog namin. 50 pesos lang po yan dito sa Bicol. Hinimay na. Sahog po natin ng dilis. Yan po yung unang gata. Yan, yung unang gata natin. Luto po tayo ng kamuting kahoy. Ito naman yung una kong gata. Pero ito linalagay panghuli para malapot yung gata niya. Yan, mga master, samahan nyo ko. Luto tayo ng gulay kamuting kahoy. Sahog ay dilis. Yan, mga master, samahan nyo ko. Tayo, samahan nyo kong manood ng aking munting vlog dito sa Bicol. Yan natin yung kinuyumos ko kaninang dahon talbos. Ito po ay talbos ng kamuting kahoy. Actually, mas masarap po ito sa Bicol Express na gabi. Yung popular. Pero, ang hindi ako nakakaalam, sa ibang lugar ay hindi ito kinakain. Ito sa amin, paborito ng mga Bicolano to. Pakuluan muna natin yan. Ito po ay sa iba, pag kulang sa luto, parang half cook, yan ay nakakalason talaga. Pero ayusin mo lang yung pagkaluto. Masarap yan mga master. Okay. Yung ibawan nito, pipritohin natin. No? Yan. Yan. Mga master, ito ng kulo. Tanglad ho yan, tanglad. Makulo na yung pangalawa nating gata, mga master. Binabaw ko lang yung bilis para hindi masyado nadurog. Makuloyin natin para lumapot-lapot. Ang technique nito mga master, huwag mong tatakpan para malapot lang yung gata niya. Yan, okay. Tikman natin. Wow! Lutong Bicol talaga, sarap. Wow, sarap. Tortahin natin yung tira, mga master. Sangkap natin. Durog na paminta.
flavor seasoning mix. Ito din sa mga tilapia, bangos. Dalawang itlog. Huwag na tayo mag-arena. Yan. Pinantilis. Wow. Sarap. Patuloy siyang nagkukulo-kulo. Ayan, kumukulo. Tugtog natin ng konti. Madami-dami pang sabaw. Sarap kasi yan medyo lutong-luto ang gata para iwas panis. Sarap. Yan, ilimid natin ang arena. Maganda pa rin may arena. Tuloy natin ng konti. Yan, deep-fry natin. Dami to mga master. Talagang 50 pesos. Napakamura. Napakamura niya. Dalawa lang kami kakain ni Mrs. Sarap. Lagyan natin ng sibuyas at bawang para masarap. Dito cook. Ready to cook na yan mga master. Yan, ready to cook na yan. Yan, wala nang sabaw. Hindi na ito mga master. Kulong-kulo na. Basahan dito. Ay mga master. Naluto na yung kamuting kahoy, yung gulay. Yan ang masarap dyan mga master. Oh. Hinabo ng misis ko yung saging na saba. Sarap. Yung torta. Ito. Dahil ng probinsya master. Misis ko nagluluto. Kailan na yun? Kaya tayo mga master. Ayan tayo. Sarap yan. May saging na saba. Told me that is gold free. I wanna touch everything. I wanna get a kiss from myself. I wanna touch everyone. And told me that is gold free. Touch everything.